Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Abor. Taong 1980. Capiz. Matagal nang naninirahan sila Abor sa lugar ng Capiz. Maraming taga-roon ang nagsasabi na isa sila sa mga orihinal na naninirahan sa lugar. Pero ayon sa kanilang mga kalulololohan, hindi yun totoo. Kabilang sa tribo ng mga Manobo, Tubong Mindanao, at napadpad lamang sa lugar na yon dahil sa isa sila sa mga pamilyang naitiwalag sa tribo. Malaki ang pagkakasala ng ninuno nila sa mga Manobo, kaya para takasan ang nagbabadyang parusang kamatayan, naglayag ito na wala man lang eksaktong direksyon na pupuntahan. Nagpalaboy-laboy sila noon sa mga isla hanggang sa mapadpad sila sa lugar ng Capiz. Nang mapagtanto naman ng mga ninuno nila na yun na nga ang angkop na lugar na kanilang pagtitirhan, pinili ng mga itong doon na manatili. Upang makaiwas naman noon sa mga dayuhang Espanyol, ilang dekada rin silang nagtago sa bundok hanggang sa kalaunay napansin ng mga ninuno nila. Siglo na pala ang dumaraan. Para mapanatiling puro ang lahi ng kanilang pamilya, sila lang din naman ang nag-aasawa. Maring isipin ng iba, isang malaking kababuyan ang ganoong paniniwala, pero para kay Abor at sa kanyang pamilya, obligado silang gawin ito. Hindi naman yun masama kahit papaano, gawa ng yung inaasawa nila, mga anak naman ng mga kapatid ng mga magulang nila. Dagdag pa niya na, mas mainam ang ganoong estado sa kadahilanang hindi sila nakakaramdam ng kagipitan sa buhay. Kapag nahihirapan sila, anumang oras meron silang pamilyang malalapitan. Upang hindi naman isipin ng mga taga-baryo na mga katutubo sila, hindi naman kaya'y mga mangyan, nagpasya ang mga matatanda na maglagay ng pamilya sa baryo. At ang napili ng mga ito ay ang mga magulang ni Aboy. Siyempre kasama na sila doon, kaya kahit papaano natutuwa naman sila, gawa ng nabigyan sila ng pagkakataon para makakilala ng ibang tao. Ayon pa sa kanya, hindi nakakapagtaka ang ganoong pagpapasya, gawa ng ang tatay niya ang kasalukuyang namamahala sa kanilang angkan. Bago rin sila umalis sa kanilang tirahan noon sa bundok, napansin ni Abor na dinala nito ang isang kalis na siya namang sentro ng kanilang pananampalataya. Sa maniwala man kayo o hindi, mula pagkabata niya, ipinakilala na sa kanya ang kalis na yon bilang isang makapangyarihang gamit. Sabi-sabi ng kanyang mga lolo, sino man ang napili ng kalis, kayang humati ng langit. Mula ring nilalang ang makakatakas sa kamay ng nagtatangan nito dahil sa ibinibigay na lakas ng gamit na yon. Kaya naman ganun ang epekto ng nasabing armas ay dahil sa mga may hiwagang materyales na ginamit para mabuo ito. Ang nagsisilbing lagayan ng kalis na yon, gawa sa purong mutya ng nara. Sinelyohan din ito ng 3 gininto ang buhok ng tikbalang upang masigurong hindi ito mahati sa dalawa sa paglipas ng panahon. Ang gamit namang bakal sa kalis ay ang buntot ng bulalakaw na nakuha ng mga ninuno nila mula pa sa panahon ng mga Espanyol. Ang hawakan naman nito, gawa sa lumang kahoy ng akasya na may mga bato-omo at may palawit na pangil ng kidlat. Upang magamit din ang kabuang lakas ng kalis, kinakailangang matataka ng simbolo ng agimat ang kanang kamay ng nagtatangan nang sa gayoy mapangibabawan nito ang bigat at lakas ng mahiwagang sandata. Iisang agimat lang din ang may kakayahan doong magpagana at yon ay walang iba kundi ang simbolo ng agimat ng unang datu ng Manobo. Walang nakakaalam sa ibig sabihin ng mga simbolong yan,
Dahil sa paglipas ng mga panahon, nakalimutan ang kahulugan nito at kung papaano ito sambitin. Masyado kasing mapanganib na sambitin nyo ng kung sino-sino, lalo na kung hindi ito hinirang. Pagtatapat pa ni Aborna, sa 2 dekada niyang pananatili sa tribo nila, maraming kwento na siyang narinig ukol dito. Ayon sa lolo niya, noong kabataan pa nito, may namatay sa kaibigan nito dahil lamang sa paggaya ng simbolong nakaukit sa kanang kamay ng ama nito. Hindi naging maganda ang sinapit ng binatilyong yon sa kadahilanang noon ding mismong araw na ginaya niya ang simbolo para siyang natuklaw ng isang makamandag na ahas. Mabilis ang paghihina ng kanyang buong katawan at nung mapalupaypay na siya sa lupa, tulala na siyang tinulungan ng mga nakatatanda. Sa abot ng kakayahan ng kanilang manggagamot, sinubukan nitong iligtas ang buhay ng binata gawa ng isa yung malaking kawalan para sa kanila. Yun kasi ang susunod na mamumuno sa kanilang tribo, kaya hindi ito basta-bastang pumayag na mamatay ito. Ang kaso lang, sa loob ng 5 oras nitong paggawa ng paraan para matalo ang sumpa, nanakaw ng kung anong nilalang ang wisyo nito. Sa kasamaang palad, sabay silang namatay ng binatang yon. Dahil sa pangyayari, mas lalong naging maingat ang kanilang tribo sa paggawa ng mga bagay na may kaugnayan sa mga simbolo. Magmula din noong nangyari ang bagay na yon, ipinatupad ang batas na kung saan ang namumuno sa kanila, kinakailangan takpan ng pulang benda ang braso nito kung saan nakatatak ang simbolo. Hindi niya rin yun maaaring alisin sa maraming tao, gawa ng maaaring makapagdulot yon ng sumpa o hindi naman kaya'y kamatayan sa mga taong makakakita. Dahil sa ganoong panukala, lahat ng mga sumunod na pinuno nasakop na ng batas na yon. Sa katunayan, ganon din ang nangyari sa kanyang ama. Gayunpaman, kahit wala nang nakakakita ng simbolo, masaya pa rin ang lahat. Alam kasi nilang itinago man yun sa kanila ng panahon, hindi nawawala ang paggabay nito sa kanilang angkan. Ang ganon nilang kasaysayan, ang mas nag-udyok sa kanilang pamilya na lumipat na muna sa baryo pansamantala. Ang gusto kasing mangyari noon ng kanyang ama, makapagliwaliw naman sila para makalimutan nila kahit pansamantala ang kanilang mga problema. Ang kaso lang hindi ganoon ang nangyari paglipat nila. Nung nakatirik na kasi sila ng kubo sa baryo, marami na silang naririnig na istorya sa kanilang mga kapitbahay. Ayon sa mga ito, hindi ligtas ang kanilang lugar, kaya kung gusto nilang magtagal, kinakailangan nilang sumunod sa mga patakaran doon. Marami kasing umiikot na mga nilalang tuwing hapon, kaya upang hindi sila mapagdiskitahan, obligado talaga silang sumunod. Dala naman ang pagtataka ng tatay niya noong mga panahong yon. Maigi itong nakinig sa mga salaysay ng kanilang kapitbahay. Sa loob ng ilang oras nitong pag-uusap, doon nila napag-alaman na baluarte pala ang lugar na yon ng mga manlalasong aswang. Kilala ito sa tawag na mga garot, kalapit na lahi ng mga wakwak. Ngunit huwag niyong iisipin na magkasundo ang mga lahing yan, sa kadahilan ng isa ang mga garot sa mga nilalang na kumakain ng wakwak. Kalimitan kapag wala silang makuhang tao, yon ang nagiging punterya. Napakadali kasing mahuli ng mga wakwak sa kadahilan ng pagala-gala yon tuwing gabi. Medyo mahina rin ang kanilang mga pandama, kaya madali itong mahuli ng mga nilalang na halos pinsang buo rin nila. Nang malaman naman ng tatay niya ang tungkol dito, hindi naman ito maiwasang matuwa. Bagaman hindi yun nagsasalita, aminado yung hindi na ito makapaghintay na makaharap ang mga nilalang. Maglilimang taon na rin kasi ang dumaraan, magmula noong nagkaroon ito ng katunggali
sa lugar kung saan sila nananatili. Karamihan din sa mga nilalang na naliligaw noon sa kanilang lugar, kusang kumakaripas papalayo sa mga sandaling nararamdaman ng mga ito ang presensya ng kanilang padre de pamilya. Dahil sa ganoong pangyayari, wala na itong nakakaharap na nilalang, indikasyon na unti-unti na ring nangangalawang ang mismong kakayahan nito. Sa paglipas pa ng kanilang pananatili sa baryo, maraming napansing kakaiba si Abor sa lugar. Kabilang narito ang pagkakaroon doon ng maraming tao kasabay ng mga sasakyang unang beses lang din niyang makita. Halos araw-araw din siyang nakakakita ng mga taong nakikipagkalakalan sa mga dayo na siya namang gumising sa kanyang diwa na ganun pala ang takbo ng buhay sa malalaking lugar kagaya ng baryong kanilang nilipatan. Upang hindi naman sila noon mapaghinalaan ng kanilang mga kapitbahay, pilit naman nilang sinusubukang baguhin ang kanilang mga kilos at pananamit. Ginilingan din nila sa pakikitungo hanggang sa kalaunay naging kalapit na nila ang mga ito. Ang kaso lang, sa paglipas ng mga buwan at taon, napapansin naman nila ang tila bang paglapit sa kanila ng mga aswang na manlalason. Hindi nila mawari kung ano ang dahilan ng mga ito pero naniniwala ang tatay niya. Puntirya nito ang ilaw ng kanilang tahanan. Para maiwasan naman ang kaguluhan, nagdesisyon yung kumprontahin ng mga nilalang nang hindi nagpapakita ng dahas. Ang kaso lang, dahil sa ginawa niyang yon, mas lalo lang tumindi ang sitwasyong kanilang kinakaharap hanggang sa kalaunan, hindi na yun makontrol ng tatay niya. Isang araw, nagulat na lamang noon si Abor nang malaman niyang may iniinda na pala itong matinding karamdaman. Huli na rin ang lahat para malapatan niyo ng gamot, gawa ng nanuot na hanggang buto ang lason na natanggap nito. Ayon sa kanyang ama, kagustuhan niyang mangyari ang bagay na yan, kaya wala silang dapat sisihin. Umaasa rin kasi itong mapapabago nito ang mga nilalang, subalit nagkamali siya. Nang maramdaman naman itong babawian na yun ng buhay, nagpasya na itong tawagin si Abor para ipasa ang kanyang tangan. Hinang-hinaman ng kanyang ama noong mga oras na yon, na kaya pa rin itong makapag-usal ng mga karunungan na siyang naging daan upang bumaga ang mga tangan nitong marka. Paglapat naman ng balat nito sa kanyang kanang pulso, agad naman siyang nakaramdam ng mainit na sensasyon na biglang dumaloy sa kanyang buong katawan. Segundo lang din ang dumaan nang mawala ito at nung pagsilay niya sa kanyang pulso, doon na niya nasipat ang marka ng kanyang ama na dahan-dahang nagiging pilat sa balat niya. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito na tapos na ang ritual sa paglilipat, nagpumilit naman yung lumapit, sabay wika sa kanya ng, "Tapos na ang panahon ng pakikipaggera. Pagtagumpayan mo ang lahat ng pagsubok sa pamamagitan ng maayos na usapan. Naniniwala ako, Abor, lahat ng nilalang magagawa nating makumbinsi kung ito ay ating susubukan. Ang nag-iisa kong kahilingan sa iyo, naway wag mo nang gamitin ang kalis. Mapangwasak ang bagay na yon at sino man ang tamaan nito malilipol. Huwag mong hayaang umabot ka sa ganoong punto." Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, bigla naman itong binawian ng buhay. Nang mapansin naman ng kanilang manggagamot na wala na ang tatay niya, sinubukan pa nitong dagdagan ang buhay nito pero wala na talaga. Makalipas pa ang kalahating oras, masakit man para sa kanila ang nangyari, pinili na lamang nilang yon ay tanggapin. Bukod kasi sa wala na silang magagawa, naniniwala rin silang maligaya na ang kanilang padre de pamilya sa lugar kung saan man ito naroroon. Pagkalibing naman nila ng labi nito, bumalik sila sa kanilang tribo
para ilahad ang tungkol sa kanyang pamumuno sa kanilang angkan. Bilang nagtatanga ng marka, kahit sino noon sa kanila, walang nakatanggi sa pagtalaga ng tatay niya sa kanya. Sa loob ng ilang araw niya roong pananatili, ginugol niya ang kanyang oras sa pakikipag-usap sa mga tagapayo ng kanilang tribo. Inaalam kasi nito ang kanyang magiging plano, lalo pat may trahedya siyang naranasan noon na kumitil sa buhay ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Aborang tungkol dito, matapang naman niyang inilahad na pagbabayarin niya ang mga may sala sa nangyari. Hindi rin siya magpapakita ng awa, kagaya ng ginawa nito sa tatay niya. Dahil sa kanyang mga naging pahayag, imbis na tutulan siya ng mga tagapayo, nakuha niya pa ang suporta ng mga ito. Base na rin kasi sa testamento ng mga matatanda, hindi sila makakapayag na basta-basta na lamang palagpasin ang mga nangyari. Itinuturing kasi nilang isang malaking kasalanan at insulto yon sa kanilang angkan, kaya sang-ayon silang lahat sa paghihiganting nararamdaman ni Abor. Matapos ang kanilang mga pagpupulong, iisang bagay lang ang kanilang napagkasunduan, at yon ay walang iba, kundi ibalik sa mga nilalang ang nararamdaman nilang galit. Nais nilang maranasan din ng mga ito kung ano ang pakiramdam nang mawala ng mahal sa buhay. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, agad namang bumalik si Abor sa kanilang tahanan para kunin ang nakatagong kalis ng tatay niya. Makalipas lamang ang ilang minutong pagbubungkal, nakuha na nga niya ang isang antigong baul na inilibing nito sa ilalim ng silid nilang mag-asawa. Habang dahan-dahan naman niyang inaalis ang takip nito, panay naman ang kanyang pagsambit ng mga buhay na salita, pagpapakita ng kanyang paggalang sa gamit. Hindi naglaon, doon na nga tumambad sa kanya ang kalis na nakahiwalay sa lalagyanan nito. Kahit ilang taon na rin yung nakalibing sa lupa, wala siyang nakitang kalawang o anumang senyales na yon ay naluluma na. Basta, bagong-bago pa rin ang gamit na yon na parang kahapon lang ginawa. Paghawak naman niya sa hawakan nito, agad naman niyang napansin ang pagdaloy ng kidlat sa kanyang katawan. Mabilis nitong binalot ang kanyang buong sistema hanggang sa naramdaman niya ang tila bang pagkabuhay ng mga ugat niya. Maya-maya pa, nang maiangat niya na yon sa baul, agad naman niyang naramdaman ang tila bang paggaan ng gamit. Noong unang hawak niya kasi rito, napakabigat pa nito pero sa katagalan gumagaan na rin ito. Sa loob lamang ng ilang minuto, parang hindi na rin niya napapansin ang bigat ng gamit. Nararamdaman na rin niya ang pagkakaroon niya ng kakaibang lakas, dahilan para muling sumariwa sa kanyang imahinasyon ang mukha ng nilalang na pinagdududahan niyang kumitil sa buhay ng kanyang ama. Pagbalik naman niya ng kalis sa kalagayan nito, agad naman niyang tinabunan ang hukay na kanyang ginawa, sabay tungo sa labas ng kanilang bahay. Bago niya simula ng kanyang mga gawain, ipinagbigay alam muna niya ito sa kanyang ina. Maya-maya pa, nang maisaayos na niya ang lahat ng mga dadalhin niya, hindi na rin siya nagtagal sa kanilang pamamahay. Pagbagtas naman niya noon ng daan, iisang lugar lang ang hangad niyang puntahan at yun ay walang iba kundi ang bahay ng lalaking pinaghihinalaan niya na kumuha sa buhay ng tatay niya. Ilang metro ang layo mula sa kanilang pamamahay, natagpuan niya ang tahanan ng mga ito. Habang papalapit, napansin naman niyang walang katao-tao sa labas, kaya doon niya napagtantong umalis ang mga ito para kumuha ng pagkain. Sa puntong yon, di naman niya maiwasang mapangiti, gawa nang sa isip-isip niya, mas papabor ang bagay na yon sa kanya. Ang naisip niya kasi noong ideya, hintayin ang mga ito sa loob ng kanilang tahanan upang yon ay sorpresahin. Ito lang kasi ang naisip niyang paraan para maigante ang kanyang ama
sa isang paraang hindi makakalimutan ng kanyang mga kalaban. Pagpasok naman niya sa loob ng bahay nito, kampante naman siyang umupo sa sala kung saan nagkalat ang iba't ibang dumi ng mga aswang na doon ay nakatira. Sa estado ng bahay na yon, nasisiguro niyang aswang ang naninirahan doon, kaya nangako siyang hindi siya aalis nang hindi napapatay ang mga nakatira sa lugar na yon. Pagtungtong naman ng hating gabi, nanatili pa ring wala ang kanyang mga kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, kalahating oras bago sumapit ang alauna ng madaling araw, nararamdaman na niya ang paglapag ng mga ito sa bakuran ng bahay. Maya-maya pa, pag-amoy naman niya sa baho ng mga ito, napangiti na lamang siya habang tinitingnan ang kalis na dala niya. Hindi naglaon, unti-unti na rin niyang narinig ang langit-ngit ng pinto, kasabay ng pagsilay niya sa paa ng mga nilalang na yon. Dahil dito, agad namang napasipol itong si Abor, kasabay ng pagwika nito sa mga nilalang ng, "Magandang gabi sa inyo!" Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung nagsiangil habang mabilis na nagpapalit anyo. Kasabay din ng pagsilay nito sa kanya ay ang matapang nitong pag-atungal habang mabilis na naghahandang sumugod sa kinaroroonan niya. Sa isang iglap, nasipat niya ang paglaganap ng laso ng mga nilalang na yon, dahilan para mapahugot na siya ng kanyang armas. Pagsilay naman niyang may dalawang papabulusok sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang sinalag ang pag-atake nito gamit ang kanyang kalis. Akala ng mga nilalang, matatagalan yun ng mga malabakal nilang mga kuko. Pero paglapat ng kuko nila sa talim nito, bigla naman yung nalusaw na siyang naging sanhi upang tumagos sa kanilang mga leeg ang talim ng kalis. Sa sobrang tindi ng pinsalang natamo ng mga nilalang, hindi na yon nakabawi pa. Bago rin bumagsak ang mga ito sa lupa, pugot na ang mga ulo nito na siya namang labis na ikinagulat ng iba pa nitong mga kasama. Gayunpaman, kahit alam nilang nagtatangan ng hindi kapani-paniwalang lakas itong si Abor, minabuti pa rin nilang labanan ito sa abot ng kanilang mga lakas. Dahil sa naging pasya ng mga ito, napilitan na rin siyang gumamit ng malakas na pag-atake. Pagkumpas niya ng kalis, agad naman itong naglabas ng isang malakas na hangin na umabot sa labas ng bahay. Dahil dito, nagsili para ng ilang piraso ng pawid sa bahay na yon, kasabay naman ng pagbagsak ng entradang pintuan. Matapos ang mga pangyayari, doon na sila nagkaharap ng mga nilalang na nasa labas ng tahanan. Pagsilay naman niyang may mga tangang wakwak ang mga ito, agad naman niyang kinuha ang labi ng aswang na pinaghihinalaan niyang pumatay sa kanyang ama, sabay kaladkad nito patungo sa labas ng bahay kung saan naroroon ang iba pa nitong mga kalahi. Nang magkaharap na sila, seryoso namang nagwika dito si Abor ng, "Ako ang anak ni Agato, ang manobong pinatay ninyo. Naparito ako hindi para makipag-ayos, bagkus ay para dalhin sa inyong mga tahanan ang digmaang inyong hinahangad. Magalak kayo, sapagkat ngayong gabi ang pagkalipol ng lahi ninyo." Matapos naman niya itong mailahad sa mga nilalang, agad naman niyang binitawan ang labing kanyang hawak, sabay sugod sa kinaroroonan ng mga ito. Taglayang bilis at lakas ng pangil ng kidlat, mabilis niyang nalapitan ang mga nilalang na yon nang hindi man lang nito nalalaman. Segundo lang din ang naging pagitan nang itarak niya ang kanyang kalis sa dibdib ng garot na kanyang kaharap. Sa sobrang bilis noon ng mga pangyayari, ultimo ang matatalas na paningin ng mga aswang, hindi nakahabol sa kanyang bilis. Ni hindi nga nito napansin na nagtamo na pala ito ng matinding pinsala sa katawan. Pagsilay naman ng iba pang kasama ng nilalang na sinaksak niya,
Agad naman yung nagsiliparan papalayo. Ngunit bago pa man yun mawala sa kanyang paningin, buong lakas niya na itong sinundan. Sa pamamagitan ng mga usal na isinasabay niya sa kanyang sandata, hindi na nagkaroon pa ng pagkakataon ng mga nilalang na makalaban sa kanya. Di rin umabot ng 1 oras ang kanilang pagbubuno, kung saan sa loob lamang ng ilang minuto, nalipol na niya ang nasa humigit 15 mga manlalasong aswang. Pagsilay naman niyang patay na ang mga ito, dali-dali naman niyang binalikan ng labi ng pinaghihinalaan niyang pumatay sa kanyang ama upang dalhin sa iba pa nitong mga kadugo. Sa kasagsagan ng kalaliman ng gabi, parang diwata ng kamatayan itong si Abor na naglalakad sa kanilang baryo. Hila-hila niya noon ang bangkay ng garot na pinatay niya, dahilan para lumaganap ang matinding takot sa mga nilalang na kanyang dinaanan. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga niya ang bahay ng iba pa nitong mga kalahing sa baryo lang din nakatira. Walang sabi-sabi, agad naman niyang pinasok ang bakuran ng mga ito at pagdating niya sa harapan ng pinto, walang takot niyang ibinalibag ang labi ng garot na kanyang dala. Pagkalabog naman ito sa pintuan ng bahay, agad naman niyang itinarak sa lupa ang kalis, nagsambit ng mga buhay na salita, hanggang sa nasipat na niya ang itim na marka papalibot ng bahay. Hindi naglaon, doon na rin niya narinig ang pag-atungal ng mga nilalang sa loob ng bahay na parang sinusunog yon ng buhay. Pagsilabasa naman ng mga ito, bigla naman yung napatigil nang masipat siyang nakatayo sa harapan ng pinto. Dala naman ng matinding pagkagulat ng mga nilalang. Sinubukan pa nitong magtanong sa kanya pero hindi niya na yun pinagbigyan. Sa halip, gamit ang tangan niyang kalis, walang patid niya itong sinugod at pinagpapapatay. Nasa humigit 9 na nilalang ang pinatay niya sa bahay na yon, kaya nung malipol na niya ang mga ito, agad naman niyang itinali ang namamahala sa bahay na yon, kasama nung labi nung garot na kanyang dinala. Matapos niya itong gawin, muli na naman siyang naglibot sa baryo para hanapin ang tahanan ng iba pang mga kadugo nito. Hindi talaga yon tinantana ni Abor hanggat hindi niya nasisigurong nalipol na niya ang mga nilalang na yon. Isipin ninyo, 4:00 na noon ng madaling araw pero naglilibot pa rin siya. Nang mapagtanto niyang pinangingilagan na siya ng mga garot, pansamantala na muna niyang itinigil ang kanyang paglilibot. Lumipas ang gabing yon, nagpahinga muna siya ng 1 araw bago niya muling isagawa ang paglipol sa mga ito. 4 na gabi pa ang lumipas, wala nang makitang garot sa baryong yon. Nang mapansin niyang tahimik na ang lahat, bumalik siya sa puntod ng tatay niya para ilahad ang mabuting balita. Mula noong nalipol niya ang lahi ng mga manlalasong aswang, kailan may hindi na nagkaroon pa ng kaguluhan sa kanilang lugar. Kagaya ng gusto niyang mangyari, namuhay ang kanyang mga katribo sa buhay na gusto niyang ipatahak sa mga ito. Sa paglipas pa ng mga taon, nakilala na siya noon sa Capiz bilang isang malupit na pinuno ng mga manobo na nagtatanga ng makapangyarihang kalis ng unang datu ng manobo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda sana nito, Abor, kung ginawa nating series to, no? Or kung i-share mo sa amin yung karanasan mo na tangan-tangan mo na yung kalis tapos yung may hiwagang batok. Ganun yan kung tawagan nung unang panahon yung mga tattoo. Batok ang tawag dyan. Kaya sobrang bitin ako rito. Naalala ko talaga rito si Raha Balinsusay. Diba? Pero ito, pinagpasapasahan na yung kalis. Gamit nga siya ng unang datu ng manobo. So, hindi biro yung kapangyarihan ng kalis na to. Kasi ganito yan.
Tuwing pinapasa natin ng isang bagay o isang karunungan, lalong nadadagdagan yan. Kunyari ako, pinasa ko sa anak ko yung alam ko. E di, nasa kanya na lahat. Ngayon, tong anak ko, mag-e-explore pa to eh. Gusto niya pang alamin kung ano pang pwedeng i-offer nung kapangyarihan o kung ano man yung tanga na binigay ko sa kanya. So, madadagdagan yan. Tas mauulit na naman yan sa pagpapasahan niya sa anak niya. So, pataas ng pataas yung level ng kapangyarihan. Diba? So, dito kay Abor, alam ko, sobrang tindi na ng kalis na to. Bukod pa rin sa mga batok na nananalaytay sa katawan niya. Kaya siguro para makahanap ng kamatch o kayang saluhin yung talim ng kalis, matataas na uri ng nilalang na yan na nasa panig ng kaliwa. Yung tipong, yung kuko may mga sulat pa ng demonyo, di ba? Pero wala tayong ganong kwento eh. Wala ring binigay si Abor o kung sino man yung nagpadala ng kwento na to. Wala nang ganon eh. Parang dito na siya natapos. Pero overall, okay naman ako. Angas na angas ako sa kwento. Ang ganda nito. Medyo pitin lang kasi alam ko marami pang pwedeng i-offer sa atin yung kalis na tangan niya. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.